Marami sa atin ay may mga alagang aso na kung saan ang mga ito ay tinagurian bilang man's best friend. Ngunit alam mo ba na may halos 190 na iba't ibang lahi ng aso sa iba't ibang parte ng mundo? Heto ang ilan sa di pangkaraniwang lahi ng aso na marahil ay ngayon mo palang masasaksihan. Azawakh, isa sa pinakamatandang breed ng aso sa buong mundo ay ang Azawakh. Ang di pangkaraniwang aso na ito ay nagmula sa West Africa sa mga bansa ng Mali, Niger at Burkina Faso na kung saan ay ginamit bilang mga sinaunang hunting hound ng West Africa noong 1,000 taon na ang nakakalipas. Sila ay bahagi ng Sighthound family. Ang pangalan naman nito ay nagmula sa Azawakh Valley sa Sahara Desert. Ito ay medyo payat at matangkad, subalit orihinal na nagsilbi bilang mga bantay sa mga kampo at magnanakaw. Unang nagkaroon ng breed na ganito sa Estados Unidos noong 1980s dahil bago ang taong ito ay hindi maaaring bilhin ang bibihirang aso na ito. Thai Ridgeback. Ang mga Thai Ridgeback ay isa lang sa 3 lahi ng Ridgeback sa mundo, kabilang na ang karaniwang Rhodesian Ridgeback at ang Vietnamese Ridgeback, kung saan ay isang halimbawa ng Pariah Dog. Nakaraniwang nakataas ang mga tenga at may kalakihan ang katawan. Ito ay tumitimbang ng 35 hanggang 70 pounds. Ang mga aso na ito ay matalino, tapat sa kanilang amo, at mahusay na tagabantay na nangangailangan ng maagang pakikipagsalamuha habang ito ay tuta pa lang. Nangangailangan rin sila ng sapat na ehersisyo araw-araw. May ilan-ilang bilang ng ganitong breed sa Amerika na hindi bababa sa 300. Peruvian Inca Orchid. Ang Peruvian Inca Orchid na kilala din sa tawag na hairless dog o naked dog ay ang pambansang aso ng Peru. Halos mayroon lang bilang na 1,000 ang nairehistrong Peruvian Inca Orchid sa mundo. Kadalasan ang ganitong uri ng breed ay makikitaan lang ng balahibo sa parte ng kanilang ulo na nakaistilong mohawks, kung kaya naman ay hindi tulad ng ibang aso. Sila ay hindi mo makikitaan ng napakaraming garapata. Madali lang din silang paliguan, subalit dahil sa kanilang kakulangan sa balahibo ay kinakailangan ng iba yung pag-aalaga upang maiwasan ang pagkatuyot ng kanilang mga balat. Czechoslovakian Wolfdog. Nagmula ang mga Czechoslovakian Wolfdog sa pinagsamang lahi ng isang German Shepherd at Carpathian Wolf. Ang pag-crossbreed sa magkaibang lahi nito ay nagsimula noong 1955 sa isang military kennel. Sila ay ginamit bilang maging border patrol dogs at kalaunan ay ginamit din upang tumulong sa search and rescue operation. Ang mga Czechoslovakian Wolfdog ay hindi inirerekomenda sa mga tao na hindi bihasa sa pag-aalaga ng mga aso. Marahil kung gugustuhin mo ng tuta nito ay medyo masakit nga lang sa bulsa, kung saan ay tinatayang 75,000 pesos hanggang 100,000 pesos ang isang tuta nito. Norwegian Lundhund. Ang bibihirang aso na ito na tinatawag din Puffin Dog ay kadalasan makikita sa isla ng Veyroy sa bansang Norway. Sila ay orihinal na ginamit upang tumulong sa pangangaso ng mga puffin, isang uri ng ibon na naninirahan din sa isla at kadalasan na kinakain ng mga residente sa lugar para sa mahabang panahon ng taglamig. Ang natatanging tampok ng aso na ito ay ang kanilang nakakamanghang flexibility, kung kaya't napakadali lang sa kanilang bumaluktot upang umikot sa makikipot na daan para mas mapadali ang kanilang pangangaso. Ang mga ito ay muntik ng maubos dahil sa mga modernong pamamaraan ng pangangaso. Ngunit dahil sa pagmonitor ng kanilang lahi, ay nagawa ulit silang paramihin. Koyker Honji. Ang mga Koyker Honji ay orihinal na naging kapaki-pakinabang na aso dahil sila ay tumutulong upang tipunin at ikulong ang mga alagang pato. Ang itsura nito ay pinaghalong kulay pula, kahel, puti at itim. Ito ay tumitimbang ng halos 50 kilograms. Base sa kasaysayan ng lahi nito, sila ay nagmula sa bansang Netherlands noon pang 16th century. Sila rin ang tipo ng aso na masigla at matalino. Subalit ang bibihirang lahi nila ay muntik ng maubos noong matapos ang World War II. Mabuti na lang ay may mga nagligtas sa lahi nila at napadami pa ang mga ito. Lagotto Romagnolo. Ang Lagotto Romagnolo ay isang Italian breed na aso na kadalasan ginagamit sa paghahanap ng mga truffles, isang uri ng fungi na makikita lang sa ilalim ng lupa. Sobrang mailap ng mga truffles, kung kaya't isa ito sa pinakamahal na pagkain sa mundo na hinahango bago ang taglamig. Subalit sa tulong ng breed na aso na ito ay mas napapadali ang paghahanap ng mga truffles dahil sila lang ang mga breed ng aso na dalubhasa sa paghahanap ng mga truffles, kung kaya't sila'y kapaki-pakinabang. Ang itsura nito ay medyo maliit hanggang katamtamang laki at may kulot na balahibo na maihahalin tulad natin sa mga stuffed toys. Moody. Ang mga Moody ay isang di pangkaraniwang breed ng aso na mula sa Hungary. Sila ay kadalasan na tinatawag na driver dog dahil sila ay tumutulong upang mapanatili ang grupo ng mga tupa. Hanggang sa kasalukuyan ay ginagamit sila sa pagpapastol ng tupa, kung saan ay kaya nilang mapanatili ang grupo ng halos 500 tupa. Ang mga Moody ay malapit na kamag-anak ng mga breed ng Puli at ng Pumi at unang nadiskubre noong 1936. Subalit nang magkaroon ng ikalawang digmaang pandaigdig ay kamontik ng maubos ang kanilang lahi. Sa pangkalahatan ay itinuturing na isang palakaibigan at mapaglarong aso ang mga Moody. Cane Corso. Ang napakaangas at pambihirang aso na ito ay isang Italian breed ng mga Mastiff. Ito ay orihinal na ginamit bilang pansariling proteksyon, tagabantay at bilang maging isang police dog. Ang mga Cane Corso ay malapit na kamag-anak ng mga Neapolitan Mastiff, kung kaya't malalaki at maskulado ang hubog ng mga ito. Ang mga ganitong aso ay mahalagang magkaroon ng maagang pagsasanay at pakikisalamuha habang sila ay tuta pa lang dahil sila ay agresibo. Umaabot naman ng presyo ng mga tutang Cane Corso sa halagang 100,000 pesos. Bedlington Terrier. Mahahalin tulad ang itsura ng breed ng Bedlington Terrier sa isang tupa, kung kaya tinatawag din itong Rothbury's Lamb. Ang maliit na breed ng aso na ito ay nagmula sa England. Sa kasalukuyan, ang mga ganitong aso ay ginagamit sa mga karera ng aso at sa iba't ibang laro para sa mga aso. Kilala ang mga ito sa pagiging maliksi at mabilis. Magagaling din lumangoy ang mga ganitong uri ng aso. tumitimbang ang Bedlington Terrier ng 8 hanggang 10 kilo na kadalasan ay may kulay puti at kulay abo.